Limang langka. Angke 5 langka. Pareho naman ito, pare ko nagpapagyo. Ayaw mo yan. Sali ko, pag nagpapagyo, sali sila na. Mo di mayaman tadi. Pag kasi, nananaman natin sa yupan. Pagpapagyo, daw ko sila. Pero dyan, mabot. Ninabot. Nagsipo-sipo sa Puro talaga nakasali. Talagang... Sabi na tayo na Oh, sana nagtatawag, ibata ka. May bata ka, hilok-hilok. Andito na yun. Ray! Ay, naku yan! Dito.